Assalamualaikum everyone and welcome back to my YouTube channel. So, it's been a while since the last time na nag-upload ako. And today is my bride ako. It was referred to me by my beautiful friend na makeup artist din na si Miss Amani Usman. Hello sis. And papunta na po kami ngayon sa Nur Hidayah Function Hall. So, samahan niyo ko ulit sa bridal makeup vlog ko ngayon. And yes, let's go! Hello! Yung kurang po kaya may kito. Hindi na merong like pipi Eh, ati kataya oh. Kitang-kita nga eh. Si Masmera, Ali Taurak, and Rafia Papaladin. Ang mga sobra kami sa tunay niya sila may kakita-kita Umupo kayo no. Eh, di tanong kami. Hindi ko sa kubita din. Uway, para ma-moisturize ko niya. Ano pa sa pagkira? Kaya ka. Nay no, nga, putol na anong buso di ron na dapat.